Sige boss, thank you. Babalikan kita. Babalikan ka. Ano sa kabila, jalan. Wala rin experience sa ganyan. Sige boss, pantarin nyo. Baka tumabog ako ha. Sige, okay lang po, pantarin nyo. Yan tumatay ha. Sige po. Sigurado ka ha. Sige po. Buta, namatay ako sa motor sa para hindi eh. Oo, yung nga eh. Yung kasama ko, mahilig sa babae ma'am. Yung taga Mindanao. Na malulupit sa mga operation, di namamatay na. Pagdating sa babae namatay, assassin na babae, pinaingan siya ng maganda. Yung ginanyan niya sa hotel. Pagkatapos yung babae, pare, babae rin pumatay. Sabi, inuupan na siya ng babae rin ha. Kasi mahilig sa babae, yung ganda ng babae kami. Kaya siguro nadali siya. Opo. Pagkatapos sa maganyan, yun, pinatay na. Kurente ko ko eh. Kaya pala eh, ano voltage? Pangan siguro eh, paano ginagawa ng kuryente eh? Pang malakasan na siguro eh. Ako sa kuryente yan. Baka ano pa rin? Ano yung isipan mo? Hindi, may ano po ako. YouTube account. Ayos ka pala no? Marupit pala ito, may YouTube account pa. Okay, bakit yung prima? Sige boss, thank you. Babalikan kita. Babalikan ka.